One day pa lang to mga kaji. Tingnan lang natin kung bibigay ng magandang laro. Yung katawan niya ay saktuhan lang. So yan, pakita ko naman yung picture sa inyo. Then yung galaw din ng gagamba is ganito para makapamili kayo. So yan, medyo naglalakad-bangaw naman siya. Hindi nga lang tulad nung isa kasi mabigat yung katawan. So yun na nga mga kaji, sa tingin ko na ito mga pass game na laruan to mga kaji. Ito yung pulahin natin na butchugin. Yan. Tapos ito naman yung tigre. Talagang bulto sa kahaba ito mga kaji. So okay, game natin, subukan natin mga kaji. Okay, game na agad. Uy, galaw. Oh. Nako mga kaji. Hindi na pinapurma yung pula. Laglag yung pula, nalikuran agad. Hinabol pa sa baba. Hinabol talaga sa baba. Hindi na tinigilan mga kaji. Hinabol talaga. So yun, talagang natalikuran na yung butchugin natin. Hindi pinapurma. So subukan pa natin. Isa pa. Last one natin. Tulog ka muna dyan kasi gusto natin yung pula. Pero wala na to. Bilot na tong pula dito mga kaji. Ayaw kumilos. Naunahan pa sa likod. Wala na to. Pero yun lang, sana enjoy nyo. So first na laro natin to ngayong 2020. Hindi para first to, kumbaga unang laro ko ng mga kaji. Sa akin lang, sa content ko. So tingnan natin kung ganun talaga siya agresibo kasi nahabol niya hanggang dulo eh. So wala na, patay na ata to. Wala no. Uy, Salazar, God bless eh.